This is Palm Hoops Podcast. Hi everyone, this is Palm Hoops Podcast presented by Jem and Jelo. Make sure to like, comment, share this video, and subscribe. Also, make sure to click the notification bell to be updated on our newest releases. So, ayan bro, another week has passed since our last episode and that only means kamustahan. Kamusta naman ba yung linggo mo? And, ayan. Work's been hard. Hassles, legit talagang nakakapagod pala. Pagka dire-diretso na yung trabaho tapos okay naman yung work from home setup. I mean, nakapagpahinga ka agad after work. Pero grabe, nakakapagod. Tapos sasakit na ng likod ko, buwisan. Parang kailangan bumili ng gaming chair dito. For basketball naman, nanonood ng PBA. Kaso, alam, problema tayo ngayon. Karoon tayo ng suspension ng games for the meantime as the IATF and the CDC figures out kung ano yung magandang protocols and procedures ka. After nitong suspension na to. Though I'm optimistic naman na we will have PBA basketball in no time. Tapos medyo timely nga yung suspension niya kasi may dadaan na bagyo. So I think naman kahit naman walang suspension due to the virus, magkaka-suspension pa rin yan kasi dadaanan ang Luzon ng typhoon. So, ayan, sa mga viewers namin, ingat kayo dyan. Ingat tayo lahat. Lagyan nyo na lahat ng pabigat yung mga bubong nyo. Kung gusto nyo, umupo kayo doon sa ibaba ng bubaw tapos mag-livestream kayo. Ayan. Hey, Tol, kumusta? Doing okay naman. Work pa din. Tapos a lot of meetings. In fact, kaya ako naka-long sleeve ngayon, kaya ako naka-corporate attire. Kasi kakagaling ko lang sa isang meeting before we shoot this episode. So, okay naman. Puti na lang, nasa bahay lang. So, safe naman sa, from the outside world. Yep. Tapos sa basketball naman, medyo sad. Kasi, una, natalo na yung favorite team ko sa PBA, which is Talk 'N Text. Tapos, ang tumalo pa sa kanila is Kiefer Ravena and the Nlex Road Warriors. Tapos, ang head coach, na sana nasimula Ang head coach pa ng Talk 'N Text is Bong Ravena. Tatay niya. Ganda namang nun. Ganda namang pamigay sa tatay mo nun. Para early Christmas gift. So, nagpa-picture pa siya kasama nung tatay niya Well, at the end of the game naman, syempre, it's all part of the memories. I mean, as competitive as teams can be, at the end of the day, magtatay pa rin naman sila. Kaya, it's a monumental moment, tingin ko, para sa kanila mag-ama. So, ayan, let's move on to our first topic in this episode, which is medyo vocal tayo. Kasi nga, napapag-usapan natin to sa mga messages natin, pag nag-chat tayo. Tapos, lagi nating napapanood every after NBA game. Yung mga sports writer nga na like Stephen A. Smith, Max Kellerman, Shannon Sharpe, Skip Bayless, and many more. And so, we wouldn't be doing this if not for their influence na rin naman. So in fact, I was inspired to start this channel with Jelo. Kasi nga kakanood namin ng mga sports talk shows sa sa internet. And it might sound absurd, pero there are times na nasasabi namin, pucha, kung nandiyan tayo, mas may sense pa tayo kaysa sa kanila. Ayun nga So, and our topic for today is what's wrong with sports media nowadays? Ayan, so ano bang thoughts mo about the sports writers and personalities na napaka-vocal pagdating sa mga shows? Well, first things first, I think nasasobraan na sa theatrics yung mga analyst natin, puro pasigaw-sigaw, puro kunwari galit o kaya parang nag-e-emote. I mean, you're analysts, not actors. I mean, it's part of the entertainment, entertaining pag nakita mong yung nagagalit. I mean, who would listen to someone na nagsasalita ng monotonous lang? Pero at the same time, wag naman OA. Kasi hindi ka na malupit nun eh. Nakakatawa ka na nun. Ayun nga eh. So, minsan sumasobra talaga eh. Up to a point na it's annoying and even disrespectful. Sige, simulan na natin sa favorite nating example dito. Si Skip Bayless. Oh, si parang Skip. Parang wala ka nang ginawa kundi maging condescending kay LeBron James. Kahit may maganda siyang ginawa, you'll focus on the wrong things. Maka-score siya ng 50 points, sasabihin mo, ball hog. Maka-assist siya ng 15 assists, sasabihin mo, ayaw niya kumuha ng mga shots niya. So, kailan kaya magkakapanalo sa'yo si LeBron, no? Oh, and for another, lagi na lang whoever is winning against LeBron, yun yung nirurut niya. I mean, that's too much hate for a player that's done nothing wrong against you, said nothing wrong towards you, or ever wronged you. Kailan mo narinig na sinabi mismo ni LeBron straight from his mouth na Skip Bayless, whatever you said is bullshit? Never sinabi ni LeBron yun. Kung ako kay LeBron, gagawin ko yun eh. I mean, ang criticism ni LeBron is he always criticizes LeBron na mas magaling na si Kawhi or si Durant kay LeBron. Whereas, for example, Kawhi hasn't faced LeBron in the finals without the help na katulad na nakuha niya with the Spurs na sobrang galing na team talaga nung time na yon. I mean, you have three future Hall of Famers there. Actually, one is already in the Hall of Fame. Tapos, meron ka pang Hall of Fame coach. Tapos yung teammates mo pa, yung time na yon, yung Spurs yung time na yon, was poetry in motion talaga. Never pa niya nakalabas si LeBron in a setup na he's the man talaga and his teammates are not as good as him or were never as good as the players that he played with. As for Durant naman, let's be honest, Durant took the easy way out and went with Golden State. For example, if he stayed with OKC, do you think KD would have gotten those two championships that easily? I think not. So to say na mas magaling na yung dalawa over LeBron, I think that's absurd. So ayun na nga, I think kung hindi naman umalis si KD, hindi naman ganito yung tingin natin sa kanya eh. Diba? So, going back to the issue at hand. Nakakainis lang kay Skip Bayless din. Wala siyang perfecto siya sa mata niya. Na kung magkamali siya, ikiklaim niya na hindi niya sinabi yan. Pero kung magkamali yung, for example, yung partner niya sa si Shannon. Undisputed, si Shannon Sharpe. Kung magkaroon ng contradiction yung mga sinasabi ni Shannon Sharpe, he is the first one to point it out. Tapos kung siya yung pino-point out ng mga ganun, hindi niya tatanggapin. That's unacceptable. And for another, yung mga katulad naman ni Stephen A. Smith na lagi na lang galit, yun nga, may drama lagi siya sinasabi. And parang pagka may nakita siyang mali sa'yo, ididiin niyang mali ka. Una-una, Stephen A, you're not a player. If anyone's believable when they say something about the player, it's the players themselves, not you. I mean, you've watched the game, you've studied the game, but you've never played the game at the high level as they are. So if the players say that this player is better than this player, I think it's much more believable kung sila yung magsasabi kaysa sa'yo, di ba? Sige, let's move on to Stephen A. Smith naman since na-mention mo siya. Medyo may times na hypocrite din eh. Na napakalakas niya mambully. Sabihin natin, mambully kay Max Kellerman. When, for example, ito, last playoffs lang, Max Kellerman said na magcha-champion is LA Clippers. Tapos natalo yung Clippers. Kung makapagsalita naman tong si Stephen A. Smith, akala mo napakagaling niya, napaka-perfecto niya, never siya nagkamali. Remember, may isang viral video about Stephen A. Smith. Parang from a span of this decade, from 2010 to 2016, mali yung naging finals prediction niya. Mali yung championship prediction niya. So, for 6 straight years, nagkamali ka. But, tapos entitled ka pa rin na manigaw ng mga tao. Diba, parang it's hypocritical. Yep. It's okay to be emotional to a certain level. It's okay to be critical. Pero don't ever go over the line because pumapangit na yung content eh. Pumapangit na yung image. kumbaga, you're not being entertaining na. You're being negative or damaging na with other people. Not only with the perception of who you are, but also yung imprint mo sa ibang tao. May iwan ang imprint do sa viewers mo. Na pwede nila makuha yung negativity na yon from you. Tsaka ano, I think this is also a factor of the millennial generation na napaka-vocal, napaka-outspoken, ganun. Kaya siguro ano, kasi dati, I can remember, wala namang mga ganyang heated debates sa ano sports television, di ba? It's more on appreciating the game, ganun. Hindi naman tayo nakakita ng mga, hindi, mas magaling si Jordan kaysa kay ganito, kaysa kay ganyan, di ba? Mm. So, parang bakit, ano, naging super obsessed na lang lahat sa GOAT debate, for example. Parang, let's face it, walang tamang sagot dyan. Mm. Meron kang masasabi na can glorify or demean yung isang player. Depende sa sasabihin mo. Mm-hmm. For example, I can say na LeBron is the GOAT dahil sa stats, ganito. Tapos sasabihin mo, hindi naman stats ang basehan ng laro eh. Tapos sasabihin mong si Michael Jordan yung GOAT kasi ganito, ganyan. Mm-hmm. Tapos may mag-argue sa'yo ng stats. Tapos parang you are disproving everything na that is said against you. And remember, that is an opinion. Walang opinion na tama o mali. Sa'yo manggagaling yan. Mm-hmm. Kaya nga. Tapos dagdag pa natin yung mga players turned analysts na makapagsalita with how the league is now. Parang minamaliit nyo masyado yung laro eh. For example, Scottie Pippen. Parang sinabi niya na LeBron doesn't amount to the work that MJ has put in. The dude has played 17 seasons whereas MJ played 13. Sabihin na natin, mas magaling nga si MJ over LeBron because of his accomplishments and the stats show it themselves. Pero LeBron has done his work. He's done his job and napakita niya na he's a great player. Maybe not as great as Jordan or maybe just as great as Jordan. Pero kumbaga, give him his due. Give him his due respect. Tapos katulad naman nila Paul Pierce, nila Ryan Hollins, mapagsalita sila parang mas magaling sila doon sa players today. I mean, for example, Paul Pierce, nagsabi ng I can average 50 in this era of basketball. Dude, be serious. Si Wilt nga, si Wilt pa lang yung nakapag-average ng 50 points per game sa buong NBA and that was fucking 50 years ago. Tapos isa pa yung sinabi niya na I'm a better wing shooter than Klay Thompson. Naalala mo yun? Parang a guy who holds the most three-pointers in a game and shoots 4 to 5 three-pointers in a game. Sasabihan mo ng ganun. And the percentages. Pucha, hindi naman 40% shooter si Paul Pierce eh. He's only around 35, I think. And tapos si Ryan Hollins naman, makapag-criticize ng fellow players niya. Dude, you only play 3 seasons in the NBA, if I'm not mistaken. So, don't be too harsh on the competition just because hindi ka nagtagal sa laro. Mas benchwarmer ka lang. Upo ka dyan. Buti pa si Kendrick Perkins eh. Mm. Minsan, consistent siya sa mga sinasabi niya. And he owns up to his mistakes. Mm. Although minsan may statements din siyang medyo nakakatawa, medyo parang out of this world. Pero he proves his point naman. And when merong rebuttal sa mga sinasabi niya, tinatanggap niya and sinasabi niya bakit niya nasabi yun. Ina-explain niya. One thing na someone pala who I actually want to pay respect or give his due, Chris Broussard. Mm. Ito kasi, alam ko napaka-outspoken niya and may mga times na he wants to be annoying, ganun. Pero for example, sa segment nila Nick Wright sa Fox Sports, if I'm right, sinabi niya on record na the Clippers will win the NBA championship. Yep. Okay. Tapos nung tinalo sila ng Denver Nuggets, grabe yung pang-aasar na nakuha niya from his colleagues like Nick Wright, ganun. So Pero ano, he was a good sport about it. He owned up to his mistakes na, okay, I was wrong and you are right. That's simple. Yep, parang, ganun lang. Parang for other sports writers, ano bang napakahirap na tumanggap ka ng pagkakamali? Mm-hmm. Hindi ikaw yung nagdidikta ng laro. Hindi ikaw yung nagdidikta of how things should happen. Ikaw yung nag-observe. Observer ka, not the writer. Not the writer of the story. You're the observer of the story. You're the history. Paano ba to? You're the one who takes notes. You're the journalist. You're not the one who creates the content. You're only there to record the content. So be open to being wrong because that's the only way you can make factual content. And hindi ka naman magsasucceed kung hindi ka nagkakamali, di ba? Oo. No one succeeds na hindi nagkamali. What I see in these sports writers, napaka-close-minded up to a point na nagiging boomer mentality na sila. Mm. And considering na yung age kasi ng mga current top writers natin, top analysts natin, are the ones na lumaki sa ganung culture. So, partly yun yung reason, I guess, kung bakit hirap silang mag-cope with how things are viewed today. Na, ayun nga, mas revolutionary na yung thinking natin. We're open to criticism, nakikinig na tayo kung ano man yung sabihin sa atin. And kung magkamali tayo, we're learning. We're not thinking of it as losing. Another thing na ayoko sa sports writers ngayon is yung bias nila, sobrang nagsho-show eh. Mm. Parang, for example, you're a journalist and one of the values ng journalism is to be factual. I-deliver mo yung katotohanan. Mm. And not to be biased, di ba? Mm. Of course, I understand naman na you get more viewers, you get more clicks kung nagsasabi ka ng mga absurd statements like LeBron is better than Jordan or vice versa or Kobe is not top 10 of all time. Yung mga ganong statements, kumbaga. Parang gusto nga namin kung sinabi namin mas magaling si Isaiah Thomas kay Isaiah Thomas of the 80s. Ang dami magagalit sa amin, di ba? So, ayun nga. Ito guys, remember, everyone is entitled to his or her own opinion. Mm-hmm. Never forget that. And walang opinion na perfect. Walang opinion na tama o mali. Sa'yo manggagaling yan. And another thing is yung hate ng mga analysts sa players. For example, yung hatred ni Skip kay LeBron or yung tawag dito, yung pangbabash nila with Kevin Durant nung time na lumipas siya sa Warriors. And admittedly tayo, binabash din naman natin si Durant for that. I mean, okay lang i-bash, pero let's not bash to the point na hater na tayo na kumbaga wala kang kwentang tao, wala kang kwentang decision maker. Because gusto ba natin mangyari yon with what happened with Kobe, with this tragic passing? Ang dami kong nabasang comments from people, from players na rin na parang we shouldn't have waited on such a great person. Hindi natin nasabi kung ano yung mga dapat nating sabihin sa kanya. He was gone too soon. Gusto ba natin mangyari ulit yun if ever that happens again? Di ba hindi naman? Wag naman sana though. Oo, wag naman syempre. So, pero yun nga, parang hindi na mangyari. Sana iwasan na. One thing kasi na parang they're just there for the views, di ba? Mm. Na popularity is all that matters to them. Kahit anong way na kunin nila. And it's being pathetic na rin. Kasi instead of appreciating kung ano yung nagawa ng isang tao, nagpo-focus ka sa mga kapalpakan nila. So, like what I've said earlier, if LeBron scored 50 points, sasabihin mo, dapat pinasa mo yung bola kasi hindi mo in-involve yung teammates mo. Tapos kung maka 15 assist naman sa isang laro si LeBron, sasabihin mo na masyado kang passive, dapat ikaw yung nagte-take over. Parang walang tama yung player sa'yo. Mm-hmm. Yeah. And isa pang nakakatawa doon is yung laging pinipilit nila kung ano yung sa tingin nila dapat nag-champion. Yun yung nag-champion. And when, for a matter of fact, hindi nga yun yung nag-champion eh. Just stick to what happened. And not your opinion na parang feeling mo, ikaw pa rin yung tama kahit mali ka na. Skip Bayless. Sino di matatawa na Western Finals na, tanggal na yung Clippers, pero Clippers pa rin yung buong bibig niya. anong kasalanan ba ni LeBron yun na natalo na yung Clippers? If ever, you should blame the Clippers. You should say na nagkulang si Kawhi Leonard. Hindi yung sasabihin mo na, ay, bigla tuloy naging madali yung journey ni LeBron sa finals. Mm-hmm. Parang, if I can remember right, start ng playoffs, nakakita ko ng mga pubs and ng mga analysis about the Lakers na sinasabi, ito yung pinakamahirap nilang road towards a championship. Kasi ang unang makakalaban is Portland, which is pinorwan nila. Mm-hmm. Si Lillard naman kasi noon is averaging near 50 points per game. Yep. I think it was 47. Oo. Tapos nagsi-60 points pa siya noon. So, tapos makikita mo pa, ang next na makakalaban nila noon was the Houston Rockets na pinorwan din nila. Mm-hmm. So, nasaan yung credit ni LeBron doon? Diba? Yep. So, parang hindi ako nakarinig ng ni isang compliment from Skip Bayless eh. Mm-hmm. Parang nagfo-focus siya na, hindi pala nakakalaban yung Clippers. Puro ganun. Tapos, nung natalo yung Clippers, parang, bakit kasalanan pa ni LeBron? Bakit si LeBron pa rin bukang bibig mo? Why not give credit to Jamal Murray and Nikola Jokic sa performance na ginawa nila against the heavy favorites to win the NBA championship, di ba? Mm. Kaya, so, I mean, sana mabawasan na yung ganong klase ng bias or hatred. Kasi, pumapangit yung quality ng content eh. Parang nagiging ulit-ulit na lang yung sinasabi nila to the point na nagiging toxic na siya instead of entertaining. And so, with that said, Tol, anong gusto mong sabihin to the current commentators, to the current analysts, to the current sport writers na nakikita natin? And we are a fan of as well. And also to the future sports writers and to the future content creators sa katulad natin. Una is, if you want to make a bold statement, go for it. However, kung nagkamali ka, own up to your mistakes. Hindi naman in fact, nakakadagdag pa na pagkalalaki yun eh, na you are owning up to your mistake. Ibig sabihin, matatag ka, tumatanggap ka ng pagkakamali. Don't make excuses kung nagkamali ka. Sabihin mo, I was wrong. That's simple. Yeah. Being open to criticism talaga ang halaga nun. Kasi kung open ka to criticism, mas maintindihan ka ng tao as you're a respectful person and you will get your respect when you respect others. Ayun. So, don't be rude just for the sake na sumikat ka. Mm-hmm. It's not cool. Mm-hmm. Marami kang magiging haters nun. Mm-hmm. So, don't cancel out others' opinion. Yeah. No to cancel culture tayo dito. Yep. So, let's just for example, if someone has a differing opinion sa side mo, accept it. May sarili siyang utak, may sarili ka ring utak. Mm-hmm. Parang don't be a dick about it, kumbaga. Which is sobrang kulang with writers today talaga. Yeah, and, tapos yeah. And yeah, ikaw ayun Tol, ano pang message mo para sa mga future writers sa tulad natin? Ayun. Another message ko for aspiring writers, ganun. And siguro message ko na rin para sa sarili natin kasi we're part of that community. Mm-hmm. Na siguro una, do your research. Mm-hmm. Tapos pangalawa, be unbiased as possible. As much as possible. Mm-hmm. Like tulad nga lagi namin sinasabi dito, unbiased kami dito. Though mahal na mahal namin ang LA Lakers. For example, if pumalpak naman si LeBron, we'll be vocal about it. If nagkulang, for example, when Markieff Morris turned the ball over noon, sobrang yung galit ko noon. So, hindi kami blind followers, kumbaga. Hindi namin babaluktutin yung mga nangyari just to say na fan kami ng team na to. So, message ko naman to the current sports writers out there, to Skip Bayless, Paul Pierce, una, be polite sa kausap ninyo. Maraming mga batang or mga young aspiring sports writers or even players na nakakita sa inyo. Be a role model to them. Don't push them away. Yeah. Don't promote an image na naninigaw, napaka-rude, feeling tama all the time. Kasi it's not cool. Walang Walang taong may gusto nun. So, kung ayaw nyo ginagawa sa inyo, huwag nyo gawin sa iba. Huwag nyo gagawin sa iba. And also, own up to your mistakes, please. Kasi, ito for Skip Bayless, gano'n ba kadali na sabihin, gano'n kahirap na sabihin na, I was wrong. 3 words, I was wrong. Nakakatawa nga doon, kailangan pa siyang i-challenge just to say 10 good things about LeBron, di ba? And in fact, napag-agreehan nga namin na about the NBA Finals si Jelo. Next year, kung ang Warriors ang mag-champion. O nga pala sa mga viewers namin, share ko lang, pinaka-ayokong player ko kayo sa NBA ngayon, si Draymond Green. So, pag nag-champion ang Golden State Warriors next year, napagpustahan namin ni Jelo na, I will actually say 10 good things about Draymond Green. So, ayun. If ever I'll say, be like, Chuck. Charles Barkley. Kasi, for example, di ba yung Chuck guarantee? Parang, kung nagkakamali naman siya, he's a good sport about it. So, maging ganun lang kayo, please. Kasi, it's pathetic na you are making a lot of excuses just to disprove your point. And you're borderline lying to your audience. Na sinabi mo na Kawhi Leonard is the best player, better than LeBron, ganun. Tapos biglang nung nag-Champion Lakers, bigla kang bawi na si Kevin Durant. Parang paano naging great si Kevin Durant? Hindi nga siya nakapaglaro this season. Yep. So I guess that's it for our first topic. Let's move on to our next topic.